Yun guys, tapos na kami sa mga Hernan. Nakatas na ng stand ng aming na bigel na Treco. Ngayon papunta na kami ng Malasiki. Doon po yung stand ng aming aso. Ayan. Yun o, kita nyo naman. Talagang napakahirap kumita ng pera. Talagang lahat pinaghihirapan, walang madali. Ayan, yung mga kapwa namin kaaso dyan. Alam nyo na, pinapababa yung stand fee natin. Pero okay lang yan. O, samahan nyo kayo mamaya sa stand namin ha. Alright, first session po. Dolayang barangay sa pinit. B. Paano si Mapay B? Kung ba lang may salita dyan? Oo, sige. Dali, akit tagiyak. B, ka? Ka? Sa ulo niya. Agawan siya, jab siya, pangkadab! Dala? May salita mo B. Dala? Wala. May salita mo B. Dala? Dala? Lagay mo na ito. Bakit na nanay? Energis mo dasan talaga pagkada. Ba naman? Galing mo ba? Pesak mo. Paalog. Sige. Oh, galing mo ba? Ulit. Pagkala dyan ba? Nakakuha ni Juan. Talagang bulan bakas Lasa kasi ko din musika to, may bisa. Nakapusal. Ang malaki kina. Ay, nabatoy ako. Video ni Tan, sir. Video. Kamu lang, sir. Pakin lang.